kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laeng iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat, tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaeng kalman. Pabagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, adayon tupulos malipatan. Anapasamak iti kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Dahil nagibasa ka dito yung surat, di pakasalitaan, di pagayam tinga will mga napauluan, ampon. Sagudahin nga rin ti surat, iti kalman laeng nga paset, di pakasalitaan, di pagayam tayo nga Wilma. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manumnemi. Takas tawon ay manin ti panagpapas mi tiragsak. Iti lalaking ipatpatag ko man. Oh, nakairot dagiti arakop na kaniyak. Nakabarbara manumnemi dagiti bibig na. Wen, dinigos na kadagiti agkakabara nga agek ni Nelson kaniya. Biyang kumet manong nemi tagas asog ka nagararengeng. Talon nga tawen ti relasyon mi kani Nelson manong. Kahit nung kasta nga maili ditong kalmay sa kada kami. Tawagak, uno saan kit isot mang tawag kaniya. Isot ng tawag kaniyak manong nemi kunana nga kita kami same time, same place. Iti may isang restaurant nang rabi kami. Nga rita nga restaurant kat at hotel na. Kabisado latan manong nemi di iti empleyado ka rita nga restaurant ken hotel no sa din papanamikal pasan nga makapangrabi kami. Adda kami ni ti paborito may kwarto manong nemi. Adda kami dito ket inot nga naregreg dagiti kawas mi. Inot manong nemi nga nagbalin kami kasla kay pas nga yung maladaga kini Nelson. Magustuhan na launa nga nananam dagiti bibig ko. Magustuhan na launa yung manong neming agkan titingid ko kingay ti barukong ko. Magustuhan na launa yung manong neming kagat-kagatan dagiti duha mansanas ko. Bana ka maguskustok launay. Nanganlangaw itayon manong ang kayat naman yung timangan. Pabusoyak laeng ni Nelson ta magustuak meter ramidan na. Gabuta para kaniya kat siyak ti kadadalusan ken kaiimasan para ken kuwana. Ken para kaniyak manunemi kat ni Nelson ti kalalaingan kadagiti amin nga nalaing. Ni Nelson timbilang ko nga first and last love ko. Ni Nelson manunemi ting karik nga pangipaayak ti kinaberhen ko ken pangipaayak lang ti amin-amin ko. Pasansan no kuhan manon nami ngagpapas kami imbag ta sa anak ngagsikog. Ngam kay kahit ko pagkidi ngagsikog ka tapno di kasta ket adda rason nga ikasar na kon. Babae nakmet manong nami nga siyak ti mangibaga nga kayat kon ti agasawa. Kahit lang amin una yan ni tatang manon nami nga daapo ko na. Dududwa kam laki ni tatang manong. O bingag pahay, itinaulila at tina. Imbag lagi din ta kinabaylan ni tatang insakad, di ba nagbasak aging ga nagradwarak it college. Nga mga opisina, kastamat ka ni Nelson manong nemi agtrab-trabaho ta adabukod da nga negosyo. Nga isun timang man-manage kalpasan nga nagturpos. Wen manong nemi nakairot dagiti arakop ni Nelson. Kaslawan ton ti bigat. Kaslawan ton ti sabala gundaway. Kasla kayat nan nga ibusan nak manong. Gusto ak mata. Nelson. Oh, mapneka ko na ikay Nelson. Nelson. Wilma. Nelson. Manen, Nelson. Kalpasan deta umo nga rikos manong nemi.
Na ipagagangayan ka na kami, nga kabayatan nga agin inana kami. Sabat na may parit ag sigarilyo. Ag sigarilyo ni Nelson. Nang sindi ti sigarilyo. Ang nagsigarilyo akmet man. Nagyam-yaman ako, Nay. Thank you. Nelson, I love you. Amom ka din happy nga inawis ka. Yeah, of course. Kapot na mailiw ka kanya. Saan nga kapot na mailiw ako? Yung kahit ko. Yung pagkaking ka. Dahito yung timaudi nga pa nagsinharang ta. What? Agagang nagawakas na, Nelson. Dandanin ti 3rd year anniversary ta. Di naman na may kumang ibagaw ka. Will you marry me? Gabot na panawanan. Nga mabing gasta niya ang agaw mo. Dahito yung timaudi nga pag nakikita ta. Nabimitas ko mang ibagam nga dahito yung timaudi nga panag-hotel ta. Gabot na yawid nagton niya balay yo. Una saan, katsikat iyawid ko niya balay. Dam na dakaduami kinitatang. Sana kakaaw, Wilma. Kamuta. Saan nga ni Karinga si kakansiyak na kasawa? Saan nga si ka ti asawain? Nasaan nga siya ti asawain? Masinot asawain? E takat sa bali nga nobyom? Wano nobyam? Malagsan kanya katakat sa bali nga babae ti biyag mo? Ni Gina. Sino nga Gina nagbagbagam? Ti amok lang ang Gina ka, ti kapsat mo. Ti adjem. Saan kam nga mo nagkapsat ka ni Gina? Nelson, dumgay ka. Ti ilaw-lawag ko king kati amin. Manong nemi dim ngegak nga kabayatan nga istorya ni Nelson ti amin mater-ter ti puso. Kapatan na sakit. Saan gayam nga pudnong nagkabsat da Nelson kini Gina. Inampun dalagayam ni Nelson. Saan da kanong idi nga maddaan ti anak dagiti nagadnak kadakwada. Iso nga naddaan ti anak kabalay ng punda. Nasarakan da kano na manong name ni Nelson di maladagak pa ilangi ti labas ti gate ti balay da. Kadagito kano lang yung pudno da. Itata. Mabalin ng nagasawa di kita kapsat. Kaya't kano manong name di kita nakanak kadakwada nga iso damit laing ti agasawa yan tayong santa kano matpudno nga kapsat tapos iso da laing ti mang pakaibat siyan mo't lahin, ti patawid na ng negosyo. Nelson, basta kadilat na nagtong palkat. Basta kadilat ng patiyem kentong palan ti paghayatan, di kita nangampon kan ka. Awang ganda ti kalintiga mga mangilaban, nga daak na ipatpatig mo. At daak na nubyam. Ipatpatig mo ka, kapsat mo. Masusurok tang ipatig. Ito na labas pa yung kapsat. Idilayang mo, nga gayat ni Gina kanya. Iso nga. No. Di kaya't. Kapot na pakadayak na mapukaw ka, Nelson. Kaya't. Saan ka palubusan nga mangikasal ito sa bali nga babae? Siya tinumbang ikasal mo, Nelson. Gamunta siya, tibat-patag mo. Kaya nibat-patag ka. Napayagan ti relasyon ta. Isong kaya't. I'm sorry. Yung nalpasin titul, natulagan ti kasal mi kini Gina. I'm so sorry. Saan nga may pabawi pa di amin. Lugasta. I'm sorry, Wilma. Magpakamatayan!
No, dahil desisyon mo. Desisyon mo dahil. Awan ti maramit ko. Mapay. Saan nakakayat? Ano pa nga ti sar-sar binibiyag ko na mapukaw ka? Isang ipapawin. Saan ka makikasaliti sa bali? Saan ko mapanghasim? Ngem ure nga tama nung nemi no anyat ar-araminek ag borborira akman nga agulang-ulang. Saan kun na naati pa? Tiniikari nga napasama. Aging ka dimtengan day tangal daw manong nemi. Nilunod ko day tangal daw. Diyak tumalipatan day tingal daw, Nelson. Hindi pa nang ikasar mo. Iti sa bali. Karambay ko mga siyag. Hinunod ko na ito yung haldaw. Saan ka ito ko mga gragsak? Saan ka ito ko mga gragsak? Ang anawa anak ni tatang manonemi nga ginom iti arak. Ayun ka. Naklayan manong anabarte ako. Nagsublin di puot ko manong nemi nagsakit ti ulo. Nasikmitin. Labihin, may bisinak. Yung karigatak ti bimangon manong nemi nga napat ni ti kusina nga nang rabii, nga nangan. Nakariing ni tatang manong nemi kat imay, iti ayan ko. Sa muntong nga ulit ang tagbarte ka kasdianak. Makadadahil ti biyak mo. Makadadahil sa nunat mo. Gawa ti sarsarbin ti biyak ko, tatang. Kahit kung nadadahilan ti biyak ko. Sa dedya ka dilaing nga Nelson, dinamatag ka? Katsiyak nga rutin nga, ma'am. Isod ka po nang pinaadal ka, tapno, napintas ti biyak mo, tapno, adda ka nga pagsanggirak, iti pa nagkapsot ko. Sakit ibagam ka kahit munti matay, kasadwa ka rutin. Asino tinamnamayam nga mga sikasun to kanyak. Noong muna na ka nga matay nga mitisyak. Ulitak, nadya ka tilaing nga Nelson, napatag ka? Kit saan ako nga napatag? Pakawanan nagtatang. Nasakit lang amin tinagam ko, tinapasapak. Awan, ti sabali nga ramidem, no di mangawat ti kinapudnom, ag-move on. Asamat nga may basta ti lalaki dito lubong. Ano sabi ni Wilson? Tawag itay ni Wilson. Siya ako na tasimong ba't iti cellphone na. Uno cellphone mo, tawag na. Pamdamagan na, no, kumusta ka? Baga ka. Baka saan ka sumurit opisina namin ito nabigat? Gawa po ta nagparte ka, hindi natin nga kaldawan ti kasar di kiti dua. Karigatak met lang ito sumurit opisina na. Huwag tanakan nyo. Taasan ko ang itulog kung madadahil sa trabaho. Basta, agmumuang kang sigod. Ipanagdag mo ka na dyan nga Nelson. Nga, agbabawin to. Ito sa baliting kasana. Katsi ka, agmumuang ka. Bakit ang mga awan ti, anyaman na saksakidin, tinaka mo. Naman pa, itikaon-kam ka talaga na sakit. Namanag man lang ti opisina ti kabigatan na nung ang pinasakit ti ulok manong. Agka-opisinaan kami kini Wilson. Hi, Wilma. Wilson. Nanda nilagpadat na gantay. Wilma and Wilson. Kung nadangarot ka trumbing na datatagasawa nga patag bagay ta. Deta ka manin. Di na ka di ba nasardingan? At adaman ng nasang kasardingan. Apto na damag ko. Nagdinamag sa ngalubungan kaaring na. Ni Nelson, sa balit ing kasar na. Tikapsat na nga dinamad gayang po nung kakapsat. Binaybayan na nga. Amo nagsakit, nasakit para kang ka, di ba? Ngayon, at tuya ko yung matulungan ka mang lipat. Gabuti patpatek ka. Saan nga kayo kini Nelson dinay kari?
no tikat siya, kansyak. Sa kaning. No samit lang ni Nelson. Sanak lang ang nag-asawa. Minamuuyong dito. Tanya ko matantagin kuha ng awangan niya. Dahil lang, kinabak nang da. Siya kagangangilak, agpadpadat kasasaan. Yung karigatak lang tinaggraduar, working student, tamno, at napintas pagsapulat. Saan ka nga agbagay kay ni Nelson, kaputasan nga na ikaritong galmay sa kana kayo, siya kan siya tirumbeng. Mabaling nga din nga Taiwan ako, at at opisina. Okay, ngayon din yung panag-gaawidan. Agkuhik lang to. Mawanan ta. Hindi pa spasyar. Tapos nalis to mga may iliwag na dyan Nelson. Masapul nga. Lipate mo, ta siya akong tipanunutem. Adak dito'y, Wilma. Adak dito'y. Pinagbaling ko ti bagik nga busy manong name. Wala adak dito'y balay, mga panunutak, iti rumpe nga ramidek, tapos may liliwag ko ti amin. Ay 1 bulan, 2 bulan, ay 3 bulan, sipo didi. Idag balawak. Ne. Api nga, tiyak ba't langin matatngan? Oh my God. Masigugak? Masigugak? Oh, masigugak. Nabanag nagpa-check up, manong name positive 3 months. Na dinaoding ba nagkalaig may ni Nelson? Nakaalaak. Diyos ka. Nanayon ang ti problema. Ngayon saan ka di karumbeng nagyaman na? Naakim na po, Diyos, di kaaddat eh. Di kaaddat eh, anak ko. Ay, di tiyan ko. Hindi makasang patak dito balay manong naimi. Imbaga dagos kinitatang. Inyata ko nam? Masikog at tatang. No kaano pa yung awanan ni Nelson, iso pa nagsikog mo. Huwag nga ron. Kumakit. Irisan na pala nga namuan nga ampun lang iso na. Nagsikog ka, no. Nagkasar ka kuma. Ngayon at ada na sawa ni Nelson. Ay na. Teko na dan anak. Mayat ka manuno saan, no isutin na ikari. Mapasama. Na ikari, nga saan nga da kayo kini Nelson. Kenda ikari nga aganak kabalasang. No, kayat mo. Ngayon mo saan mo kayat, ti aganak kabalasang. Nadamat pamuspusan. Kasano kumatang? Kinada ni Wilson. Noong nakasaganan ni Wilson ang mga ikasar keng ka, itilikodan nga da, agpitpitik ni saklot mo, api nga di mo dawayan. Nitatang mat. Nuta kayo kuman ni Wilson. Kaya tiyo, nga po tayo ipatpatag ka? Habikid nga saan? Dakil tayo pamatig nga kaya't lakid ni Wilson. Panakip butas. Ilang arti pampanunutam nga ramidan? Masapul nga pakamok kini Nelson tinapudnutan. Manong nami barbaring kunak no sampay nagsukat iti SIM card. Tinawagak agriring peso. Hello? Wilma? Kumusta ka? Nelson? Well, I'm happy. Kapag api ko naman nanagsak ka. Awan di problema may iti asawak. Nadungo. Saan ko na rin ka susuro ngayatin. At hindi nulong kami para tinegosyo mi. Gadam tumadlatak yung kukwa. Ilinto ta, di kita naganak ka na kami. Da papakin ni mama nga nangampon kanya. Nakapidot kanya. Nangibilang kanya kapudungan ng anak. Ito, nakapsot dan. So, mabalin nga next year o the other year, baka dat suminang kadakwada.
Kaya dangarod nga ko nga mabaling kumakit agsikugin ni Gina tapno maiwanan dati apo ko da. Ngayon maupay. Hampay masikog ta asawan. Hampay. Kalubulan mo pa lang. Ngayon siyak di masikog. Anak, siyak di masikog. Mamati ka sa. Dahil dinuudi ang panagkanahig ta. Nagbalin. Kung nakaroon, no kaano pa nga awang ka ni Sopit pa nagsikog ko. Idi iliwak ng sikugak. Yung sanga na masamak. Yung may tatad na nasawa, sukid din pa nagsikog ko. Nelson, karabay nga klayang mat iti pang ipakamukin ka. Nga daputot mo kanyak. Okay? Data lang tibagak. Padamag ko to kayong kanuhas pagkarikan ta, ano't resulta ti panagsalita may ni Wilson? Apa ni Wilson? Di ba ka opisina mong gararam kayong ka? Yeah. No kaya't na, tagbaling nga panakitbutas, dikat kaya't nasuwan sa anak nga ganak kabalasan, aganakak nga darasawak. Pakiasawa ka kay ni Wilson? Oh, nakaskas daw ka rin? Baro iso na, balasa nga. Kadakilo na yung pagkimanak, no kaya't nakikasar. Kanisunto, iti mamulogatan ti anak kong ama na, ni Wilson. Isunto tawagan na ti daddy. Saan nga siya? Okay? Bye. Hello? Bye. Manong Dami, amok, nasakit para kini Nelson ti amin. Ti anak ko, sa balion to tawagan na ti daddy. Idaw-dawot ko pekiti, saan ka maadaan ti anak? Saan ko mga maadaan, saan ko mga aganak ni Gina? At ako masakit na, uno. At ako hang ko mga makaanak. Lupes ko ma. Maramit ko pa yung deglunod man. Mga daw-dawat isang na siya. Pinasyanak manong namin ni Nelson, iti karabyan na naman pinagkita kami nga nagmalmalim. Indato naman iti panagayat na. Kung nakarot kang kuha na, iba't patag nakadi ka talaga? Yeah. Nagasaka na kami nga kasarkin ka. Anytime. Uri bagak nga masikugat. Masigug ka? Dahil noon di nga pa nagkanahig mi kay ni Nelson. Hindi baga na kaniyat. Na naka-schedule ang tikasarada kay ni Gina. Chay. Nakakikigtutan niya. Kagdam kat saan ka makaoni? Alaan saan mat kadiabas daon, hindi mo kayat. Sino ko matilaglag ang lalaki nga, mangikasar ti masikog nga di na matputot di sikog di babae. No kayat kang ikasar. Kayat mo? Sikan samit agad kan. Among nakasaganak lata, ngagbaling nga ama. Ti anak mo. Kasta ti kinapatig mo kanya. Kadipatig ko man ti anak mo. Tas siya sinuman ngagtahod kang ibatpatig ko. Ibatog ka man. Oh, ana. Mayata ka maging kasarking ka. O may kapto mga sasawa. Tatang! Tatang! O may kapto mga sasawa ka nagdaganak kanyak. Tagasawa kami kini Wilma. Lalagyan na siya ito kasta, Wilson. Nagulang ang sasawa. Uy. Sasarusudong kanya kitay. No kaya't kalata. Itilikutan nga masikog ka. Huwag ko na ko. Salsarud-sudak lang no kayat mo. Diyak mat ibaga nga no kayat mo ket kayat kumet. No kasta? I'm sorry, Wilson. Awan sa serbida. Ngimbayam.
Bayam, ngay karigatan ka sursurwan ngayaten. Kad intun masursuro kan ngayaten. Isuntun pangikasar mo kanya. Ngayon ko ano? Intun ka ano? Tsaka mo. Pakaintun bigat. O next month. Next year. Or maybe never. Kaya't ko kumamit na sursuruan nga ayatin ni Wilson, manunemi, tala, nasingpat met awamat na pagkunam ken kuan. Ngayon no, apay mano. Apay nga saan ko may suri ti puso. Apay. Ung-tak ti pusok man. No, bekas tayo karigatan ni Wilson nga asideg tirik na nakaniyak. Tapno may asideg ba tirik na ken kuan. Buwan manong, siyempre, mapanak pa nagpatpacheck up ha. Adamat doktor ko, obigay ni. Miss pa lang, doktor. Kasta. Apay. Sa baliting kasar jay, boyfriend ko. Ano ganun ba? Dahil ito kami pakaalaan na ka, sex kayo kami, no saan ka pa nagkasar. Apay, doktora, virgin kang kasar na ka ni doktor? Asawa mo? Haan? Gayam. Ngayon saan ka nagsikog? Sakla nagsikog ko hindi. Ang asawa kami, hindi asawa. Ano tumtumarim hindi, doktor? Oo. May kamanong boyfriend mo na asawa mo ita. Personal di kita na. Hindi may isang gundaway manunemi nagring di cellphone ko ni Nelson tinutawag. Hello? Wilma. Yep. Kumusta? Hala. Dandanin Tanya. Dandanin ti kasarmi ni Wilson. Katapay nga di kaya kasar ko masigod. Manubulan ti sikog mo. Ag 5 months dandanin ako nag-leave. Bakit, kasara kayo agad, madlaw nga masikog ka. Kung naman hindi pala pa nagkasaryo, tapno hanggang madlaw ba tatyan mo. Narigat ko ang sursuro nga yata ni Wilson. Gabutas siya palang di patpatig mo. Saan ka nang patpatig? Pag anano ka kumapay mo. Mabaling ka kita ta. Saan pagkita ta? Pagbaling nakakirida? Kahit ko lang maaprusan dyan mo. Aring nakuhan maaprusa ko ang anak ko. Awan anak mo kanya. Awan putot mo kanya. Santo nga sikat yung mamuk nga mana. Please. Sabi, please ka. Abay di mo pa nasigugad na asawam? Ada sakit ni Gina. Ana? Mabalik ka din kita ta. Tapos na istoryakin ka. Siya kaya. Apa di mo kaya? Inyata mo. Baka mailiwak. Kaya nagsibog ka. Kalpasan lang ako binaypay ang nakon. Agbalinak pala kirida. Huwag na. Mabaling ka di, please. Ada pagribingak, idisikog mo. So nga, oreno sa mo penganipas nga agserbi akong kang kuana. Saan to mapasamak, tiket mo pasamak, Nelson. Sobra ka. Sinaktan nak lang arutin. At adawa na saktan nak. Ang panagpakarbo kanya, tilada. Gapati patpating nak madlaing. No. Nagkamali ka. Nagbitot ka. No, tiba nagkiparupo kiti patpatig ka pa ilang. Apay nga rin sa mong masusurong ayatan ni Wilson. Apay, kung saan ko masusurong ayatan yan, si kapit na patpatag ko. Nagswerte kan. Saan nga na maganan, no? Kinawanin ti pakariknak ti ayat. Titulangin anak ko. Munang tulangin na pagsangigan ti anak ko. Ti anak ko. Nga anak ko lang. Nga nabayagan nga natay ti amana.
Manong nemi namin adunak nga inawis. At dapat ikidikon daw manong nemi nga uray iti sangot ti pisina. Imtsak pulos impalubos manong nemi na si Mortak yung kuana. Aging ka nagbakasyon akong manong. Di makadakes. Umikit ti pumasyarin dito balay da nga Nelson. Sino ito kunaytang? Nada? Ni Nelson. Kag, saan nyo paspastrikin? Sumuti ko na. Nagturad. Saan nyo paspastrikin? Ibagayo keng kuana nga awang panawan ko o sumango keng kuana. Awang nga rin tinaramida ni Nelson manong. Aging kakadimtengen ti panangipas ngay ko manon naming amok idin nga lalaki. Ito nagpa-ultrasoundan. Nagayap ni tatag manong name iti ambulansya, kat naglugak ti ambulansya, iturong iti ospital, kat dito yak naganak. Kastoon iti ragsak ko ta sana ka narigatan manong. Impas ngayon kung ti anak ko, nga ni Angelo. Kastoon iti ragsak ni tatang, makarganan ti apo ko na. Imaymat ni Wilson, manong name. Wow, it's a boy. Ano na gana? Wilson Jr.? No, Wilson Jr. Nagtswerte ka mati. Anong arat Nelson Jr.? Angelo Neristrocon. Apelyedo ni Nelson? Mabaling gumamat karamata kang di apelyedo. Sino din pa mga mana? Awan? Blanco? Kayat na karot, nisunt kayat ko. Tidak mo may pilit, may tidak mo mapilit na nudyak kayat ng ibagano at naganti na amana. Di mangingkabil, dan tulat at nagnagan dita, nisukayat na. Tapos sana siya. Wilson, sorry. Talagang tsak may ikan dinamnama. Siya, basol mo lang nga. Ako lang orat namnama mo, mangnamnama ka ba ilan? Nagadot sa balit ng babae. Agkumpadret ang tulatan, ito babunyagang ni Angelo. Handa kami nito'y balay, manunemi, ini umay ni Nelson. Anak, adaman ni Nelson. Sige tan, pastagan nyo. Pukas tayo ni kagar na piman. Kaya manak Wilma. Tayong palumpos mo si Mareka. So ka dito tanak ta? Anak ko lang. Mambaling ka tayo makarga? No. Please. No. No, kita hayam mambalin. Kita hayam lang. Yung nasagiden sa. Nalupit ka matlawa na. Sino't nalupit siya? Siya tinulpit. Ano mong tagsao nga ulpit? Sikat na ulpit. Inulpitan na. Di mo pinanunot ka na sakta ng gusto. Kinakayat mo lang basta nagtumpal ka na ginangampun kang ka. Sana ka na nagsak. E di wow. Desisyon mo na ita. Nasino na kimbasol? Siya? Siya, naragsak akon. Nalipatan ka. Naragsak ako nang narunay ta, tadda na nako. Ang na kasapulan ti lalaki, tadda mo ta na nako. Mabaling ko karga, no! Please, no! Pumanaw ka. Ada karbengag. Awang karbengag. Wilma, laglagi pa, saan mo akaya? Nasiksika? Ang nagkunakin ka? Kahit ko, napitas ka sa sahad na. Ito nagsubli ka to pisina. Sino ti? Mangbanday kang kuha na. Kawang bibiyang mo na. Kasapulang ti Yaya. Yaya, sakti mga sweldo. Ore ka sunok kangin na. Ada kwartak. Please, Wilma. Nagpakpakasyak, idi. Nasa mong ikasarti kapsat mo. Yung madagat dinangag mo. Hawan, di ba? Iso ore magpakpakasik ka ita. Hawan ti karbengam.
nga magkibiyang iti anak ko, gaputawan ti anak mo kanyak. Pumano ka, Nelson? Umano kang sa katong subsublipay. Bang kita rupam. Napanunod kumit kindi manong nami nga kasapulan anghelo ti mga iwan kang kuwana. Ta sa bali lang ni tatang. Kinanungan mat deto ni tatang manong. Sinungar nga alaem. Siyempre, dati kabisado na. May isang nurse, wano midwife, wano sino, orisang nurse, orisang midwife. Nabimpilaspek din no natainganin tapno sigurado tatang. Hanang mabaybayan ti anak ko. Di panawagan ta no sa sinot o may di iso. May isa nga bakit manong naming kasadar nga tani tatang ti may nagpresentar. Nagan yun, anak? Ay, hawagan naklatan ti kwa. Nanadina. Di na natuto. No, da kayo di sumurek nga mga iwan iti anak ko. Siyempre, stay in. Stay in kayo. E diya kayo ti stay out. Kasanungar din di kwa yun, di balayo. Ang may mesakong kang bibiyag. Kapay, nadamot na asawa na kita anak ko. Di asawa yung ano, nabalo ako. Nagpadpada kayo kinitatang nga balo. Kit no, balo. Mat iso na agad balo. Sa asyak kumat alain niyo, ma'am. Ang tagang kitag may sakmat din. Awan kadwag dya kalapaw ko. Kit no dito'y kon, anak ko na hindi. Mabantaya ka na laing, anak mo. Tang, ano makunayo? Ninanadina. Balo ka numatkas ka na kayo. At sintirin ta. No, talaga mo na, kabaylan na. Hagap apo ko ako, niso nga kamisadok tagaywan tubing. Bagat nasapa ka nga nag-apo ko, kapsat. Siya kagit, ito'y pala pa nag-apo ko, bagat nasikukan, dati anak ko. Uri ako nasawa na. Lagi tala mo na. At ang oras kita arwatan yun na. Ay, dan, sa gana ko. Tang, sorry yung kong na silad na. Kahit, rodyan nga rin ko natin aywanan, ti anak ko. Tayo tumbigan, nagsubliak itong tipisi. Alawan. Wilma, balasan ko. Kit siyak ti baka mo, kinangilo. Siyak ti baka mo. Natalgadak manong naming amang panaw iti anak ko kapag tumadlaw ko nga talaga na-assistir ni Nanadina. Kapag tumadlaw ko, no aywanan lang aro din ni Nanadina ni Angelo. Umay pa lang magkipagayuan mo't ni tatang. Diyo brayo. At lang aro ni Nanadina. Apay nga islasan nyo mga patsin kakabailan na. Hasta ya. Ilan ka rin. Dahil nangitulit umbrak di talikod. Iso nang subang petak manong naimiti malam. Alakit isabat ni Nanadina ti anak ko. Tunok ko basta ti anak ko. Pupakayayan. Talubulan na pa lang makayayan ni. Ti anak ko. Makadamit lahat ti problema, nana. Ayawan, aglo ko katamokmat mo at pamuspusan. Duamit laeng kitirason no apay ngagsangit tubing. Duwa nga rason? Apay amuyo. Nagpalinak ka rin nga ina ka dalula. Ijakit amon. Anya ti duwa rason no sangit ti may sangubing. Duwa mabaling nasaktan ken mabisin. Nasaktan nga no nagkagat keng kuano no anyaman dita. Uno nakaisbo, uno napno ta diaper na. At siyempre, no saan nga at istimay sang ubing, sangit. No mabisin, ang sangit. No kadadede na kumakap, dagdede na pagkamtag sangit. Kaya pa hanamalat turog na. So nga dana na yan na. Pati puspusan. So nga pagdanagam.
Kusya at basta. Anti panunod ko na dak to bisina. Tahan, nasi ati panangaywan yun ti anak ko. Nagamanak na, tada kayo dimteng. Kumusta ka mo't kanitatang? Napapagpakustahan na kami kinitatang mo. Bayag katawa ka. Damot pala rik na yun, nataingan kayo, saan ka di? Teko na, nga rin din masulag tamata, agluwa. Anong nemi dandanin makatawen ni Angelo? Nagsubli-subli ni Nelson tapno laing may gaman na makita na ti anak ni. Nagbalinak lat nga napaidam. Ti makadakas manong. Naamuak. Ngano kasta nga awanag. Kat pa ni Nelson? Nanadina? Ay. Wilma. At ay bagbaga na giti karupa. Madi bagbaga kanya. Agkakumblat ko kinitatang. Di maroon nga kotse kat umumay dito. Malasin ta ni Nelson. Paspas triket nyo na nga lalaki. Nana, jak kahit kakulbot kayo. Ni tatang mo ti pagsaludsuda. Saan nga siya? Nga ba't dukas diya nga pastrikak ni Nelson, damagik pa mo na kinitatang mo no, kumano no. Kawang ko na naman, isog nga siya. Tatang! Sa mong kagawaran ni tatang mo. Anak, ada karbingan ni Nelson, gabata, anak na ni Angelo. Dikat kang kananuangan niyo diya nga lalaki? Kasi ganyan mas pasabong na awana ka. At naman gayang guntaw na diya nga, muila ko man doon ang ramid na. Tinanagayayatahan, tinapasama. Napilitan lang. Kanunungan niyo ni Nelson? Saan ko nga basta kanunungan? Napatagbay kanyak ni Nelson. Hindi kayo mawatan. Kasi naman nagamamuyo ka ni Nelson. Nabayag ka din? Uno ka dagito lang, umay. Ay, mabitlaing ta. At na pa ang kualain. Didaklikli ka na kasta na. Sabalyan ito pagsalitaan na ita. Ilang, no, alam nga rin tarak mo ta. At dairapin ko ang barain. Iyan tanging nagdakan. Karabian naman nung name nag-ring di cellphone ko ni Wilson. Hello, Wilson. Kumadre. Kumadre ko naman. Di mo yung pagkakidi nga siyakla maanang aktulan ni Angelo. Diba? Mabunyagan to nito no first birthday na. Uy, na kumpadre. Ni Nelson. Awanak. Umay gayam. Nagkomplot di kititwa. Datatang kinihana din na. Yung madaban news. Kung ano namumon. Diyan niya. Natayan ni Gina. Natayan ni Gina? What? Balo ni Nelson. Kinamgad lang niya. Waraan niya gayam dararamidag. No saan nga siyak tinikari. Di ba lang Nelson tinikari. Pagkunam. Imposible. Balo ni Sona. Baka mapalabas lang di makabulan. Numalakan to balbaliwan nga Armen. Baka kalpasan di makatawan. Daki tumatan na kasar. Tanang arun. Kita kayo tinikari. Kumadre. Okay. Sige. Mabanggat mo ito. Magkibagladingit. Tsak tula mo na mapanak. Tsak pinapanid ang kasarda. Itakid na tanatayan siya. Asawa na. Bagay. Idawdawat ko lang nga. Sumaklang tikararuan ni Gina. Idawdawat ko. Sabi ko mata. May liwliwag na dagos ni Nelson ti amin.
Saan unang iladadingit siguro ni Nelson na tigat-agragragsa. Kabutawan ng interason tapno sa mo mapasubliso na. Meaning, da kayo maladag katuluyan. Siguro, baka adapay sa bali nga sorpresa. Sorpresa niya. Datatang ni Nanadina. Muno na dagkasar sa kamtog kasar kin Nelson ngasta. Bagas jay. Ken awan ti problema kapot ha. Mapalintumat nga double wedding ti papasama. Bakasyon manon nami kalpasan ti makabulan. Imay pimasyan ni Nelson. Anong nami? Aday di ububraek. Ninandan di na ti manguba iti anak ko. Iti ta adamang kumanong nimi agay-ayak ni Nelson. Karkargain na ni Angelo. Hoy! Udot ti anak ko. Hey. Wait. Kaya ayon akong ti anak tang. Kaya daong kitkastawa ni ragsak na tadaan. Hindi kami nanak. Daddy. Ganaman, dahil ko na anak kanya. Iba gamot na anak. Mami ka na. Mami. Ganaman. Nimet, Lola. Ni Lola. Ninanang. Lola ko na. Gabutan ko iso na. Ano ta ko na? Apit dito pa yung baga? Tiyan niya. Di ba ang punak? Tipod nung inakit ni Nanang Dina. Nanang Dina? Nagdumot ti bakit man. Ay. Kadugay mo nagkasang ko nga amo. Sensya ka na, anak. Imo na nga naibagak kinitatang mo. Isod ka po ng karigatak. Nasak tinagbaling hayaya ti apo ko. Limamok nga naganakan. Sinubsubaybayak madlang ti biyag ti anak mo nga ni Nelson. Diyak kabailan nga minidi nga biyagen kabuta manulat tawin ko idi. Iso nga, kasi tinaamid ko. Sak madlang nag-asawa, nadanak madlang titalungan nak, ngam nag-aasawa daw na eh. Pinabayaan nak matan. Gamutang may sakit na muwak nga, nagkasapulang iti tayo, yaya, iso yung maya. Idi ang may sumarsarong ka rin, Nelson. Naipudtong patan kang kuha na ti amin. Hangang mamati idi nga mantapamanik-nik ko kunak. Bert na iti bukot na. Kadiso, sampay lanap na, nagpadian na ites kami. Ito gayam nagdasan ko nga mo, mapaspasama ka. Pasensya ka. Wilma, nagtatang. Apang naglibid kayo kanyak. Kastagat talaga kita, nangarot ka na eh. Ulit ang moment eh. At dan nagkinawatan mi kininanang mga Dina, nga ni Dina, katiso ti apudno nga ina ni Nelson, kita kabutabalo matin ni Nelson, nakagataw, double wedding tulat, tamang kosta. Diyak kayat. Nangati mo kayat. Diyak kayat no saan nga matuloy. Agad daw ang ngaron ti problema na. Manong nimi, siyempre, asin no kumatisaan nga naragsak. Napasamak lang ti kasjay, manong nimi, ta iso ti na iruit. Nga pagtarayan ti istorya ti tunggal maysa. Kada kami matlaing kay Nelson, tinagtuloy nga nagkatuluyan. Kalpasan nga muna nga nasawa na ti kapsak mo. Kat siyempre, manong nimi, nagasawa mo't datatang, kan ti katugang. Ti pasit abalay mi agagang ilidi di makailan manong. Kada kami itan kani Nelson ti mga asikaso ti negosyo nga natawid na kadag iti nangampon kan kuana. Nga awan damaten, tanatay damaten manong. Nagadi ni Angelo iti duwa nga babae. So nga talo ti kitanak mi manong. Ni Angelo, ni Enrique, uno Enrica,
kastamatan kaniya Mercedes. Wanit sa pulag pa, manong namin kinapod Diyos, no di agtultuloy, iti panang tarabay na ka na kami, kan nabinastog mat pagtungpalan, dagit anak. Beto nga rin, ti pagkasarita, manong, and thank you, ti anos mo, anong ibasa, ang kaslay di kalmalayang napasamag. Kaya nagsabi ko man, dandamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kan nagkiripatak na dimngeg, kan nagbuya, more power to your program, anong, and God bless. To'y narutagyaman nga pagaya mo, Wilma.